guys, for today's kinapnga, gagawa kami ng garlic chili oil. At syempre, una sa lahat, para makagawa tayo nito, kailangan natin ng sili. At alam nyo ba, dito sa amin sa Bicol, hindi nyo na kailangan bumili ng sili. Dahil nagkalat talaga dito sa amin ang sili. O diba, totoo ang chismis. Kaya hindi rin nakakapagtaka na karamihan sa aming mga taga-Bicol ay mahihilig talaga sa maanghang. Alam nyo ba, sa totoo lang, hindi naman talaga ako mahilig sa maanghang. Mga pinsan ko talaga ang mahilig dito. Paborito kasi nila itong ilagay sa mga sausawan. Kaya imbes na bumili ay kami na lang ang gumagawa nito. Sili at garlic lang pala ang pinaka main ingredients nito. Mga 4 na beses sa 1 taon siguro kami gumagawa ng garlic chili. Ganun kasi talaga kahihilig sa maanghang ang mga tao dito sa amin. Kung nakikita nyo, kailangan muna pala naming i-blender ang sili. At ganito dapat ang magiging itsura niya bago natin siya lutuin. Ganyan dapat siya kapino. At isusunod ko na nga ding i-blender itong bawang. Ganito kasi talaga dapat ang paggagawa ng garlic chili oil. At medyo matagal ang proseso nga lang ito. At kung sa tingin mo ay hindi mo kayang gawin ito dahil wala kang tiyaga sa paggagawa, okay din naman kung bibili tayo sa labas. Pero kung iisipin mo, mas nakamura talaga kami dito. Wala pa sigurong 100 ang ginastos namin dito. Bawang at mantika lang ang binili namin. Itong at nung natapos ko nang i-blender ang bawang at sili, oras na para lutuin na natin ito. Nagpainit nga muna kami ng mantika sa kawali. At nung mainit na siya, ay naglagay na kami ng paminta sa kawali. Hindi na pala kami bumili ng paminta dahil meron naman dito sa bahay. Hindi ko na pala na-video anong tinanggal namin yung paminta sa kawali. Mga 10 to 15 minutes din siguro namin binabad yung paminta sa kawali. Una muna namin nilagay ay yung sili. At ayan nga't buhay na ang ating mantika. Mga 10 to 15 minutes muna pala namin itong binabad sa mantika. At kailangan din natin itong halu-haluin. Depende na din pala sa inyo kung gano'ng kadaming mantika ang gusto nyong ilagay. Kapag mas marami kasi, mas masarap. At matapos ang ilang minuto, ay sinunod na din namin ang bawang. 4 cloves ng bawang lang pala ang nilagay namin dito. Pero depende na din yon sa inyo kung ano yung trip nyo. Kapag mas marami kasi ay mas masarap. At katulad ng ginawa natin sa sili, kailangan din natin siyang halu-haluin. Sa mga puntong ito, kailangan na talaga natin itong bantayan. More halo na talaga tayo dito. At hindi ko pala naipakita sa inyo kanina. Naglagay pala ako dito ng 1 tablespoon ng suka. Pwedeng-pwede na itong pangnegosyo. O siya, hanggang dito na lang muna. Mabalo sa panonood.